samahan niyo ako maligaw. Grabe, ang init.
Salamat po sa sumisilip dyan. Hi na ma'am. Salamat po sa dalaw. Kaya dyan na naman ang tray. Tray sa kabas. Ikot tayo. Pasyal tayo. Huwag maligaw. Saglit lang po ha. Ready. Ayun ulit. Init. Init. Doon tayo sa ilang subway. Hindi mainit. Dahil subway para hindi mainit. Salamat po. Salamat sa dalaw. Lamig. Malamig pa dito sa ilalim. Signal dito sa ilalim.
exercise. Hagdan. Hagdan. Hagdan challenge. Ay, mainit ulit. Kita ang langit. Sa taas. Kita ang langit. Ito pa. Banog. Banog sa mga at. Bundok. Kaya tayo sa bundok. Sa bundok. Init. Iwaan natin. Ay, nandiyan na sila. Ang mga lola. Nakatambay sa aking tambayan. Arla. Kaya na. Sila lala. Sila lala. Sarsar sila. Sarsar sila. Bakante. Hanap tayo ng iba. Mga mauupuan at walang bakante. Hindi ko nandyan. Ikat tayo. Pasyal. Sus. Sabi ang init. Pagpagawan. Sino na tayo? Sino na tayo?
Grabe, init, init, init.
OFW noodles. Ano tayo ng pambansang ulam? Pambansang pagkain ng OFW ay noodles. Indomie lang ang sakalam. Indomie. Mahal. Mahal siya. Noodles lang ang sakalam. Dạ. Tapos sa mga manun, bagay na po. Salamat sa